hapon mga kajam. Nga untag ko na mga kajam, nga Lansunis. Tagaan man ta. Tara mga kajam oh. Nga untag Lansunis mga kajam, bot lang, tamis ba niya mga kajam? Ano ba niya siya? Slum? Ang liki mga kajam oh. Ang liki. Lawan na to mga kajam. Slum siya mga kajam. Naslum siya. Ini mga kajam, green pa ni siya man. Hilaw pa man siya, kaya green pa man. Ini kaya dre mga kajam. Yung kajam na wala na ko ka-upload mga isang simana na kapin. Wala ko ka-upload sa kuwang page na ko. Ay kuhan mga kajam na scratch ko sa akong motor mga kajam. Na palaban ang kuha ng mga kajam mo. Saklay. Muna nagamit mo karon mo nang wala ko ka-upload. Wala ko ka-vlog. Ay may ka namin kuhan. Na dako kay pagka damage sa kuntil mga kajam, dara kajam mo. Ini mga kajam. Ako ay pagka damage.